Doon dapat ako ng ibang position. Hindi na mawala yung stance ko. Hanggang na, nag-develop na. Because of the art. Ano pare? Ayos? Ipawas ko, ayos pare. Nice experience, tanggal yung lamig. Ano na? Parang hindi ko nga natamaan. Parang hindi ko ano. Anong pakiramdam ng sniper rifle? Malakas. Malakas ba? Nanginginig ako. Aisha. What's up mga kabalen? Ayan, so another day, another vlog na naman para sa atin. Ayan, so syempre thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan, so this time na naman ulit, isa na namang kakaibang content ang gagawin natin. So yung not so usual na ginagawa natin na resort, places, minsan coffee shop, ayan. So kakaiba na naman to mga kabalen, no? So this time not so usual again. So magkakaroon tayo ng experience na bumaril, ayan. So firing range po ang ating pupuntahan ngayon. So first time ko pong hawak ng baril mga kabalen. So medyo nakakakaba. At again at the same time nakaka-excite kasi nga first time natin ma-experience ito. So ang pupuntahan nating location ngayon ay ang Bacolod Mega Dike Firing Range. Ayan. So kung hindi ako nagkakamali mga kabalen, no, pinuntahan na rin ito ni Boss Reed. So sa mga warriors ni Boss Reed at na tsempuhan nyo yung content na yon or yung vlog na yon, doon po tayo pupunta. At siya nga pala mga kabalen, no, special din itong content natin ngayon dahil may mga makakasama tayong mga fellow content creators. Ayan, so I'm sure matutuwa kayo dito dahil hindi just ang mga kasama natin. So syempre first of all ang makakasama natin ay ang aking kaibigan na si Cookie Motovlog. Ayan. So syempre suki na natin yan si Cookie Motovlog, no? Kaibigan naman natin yan, matagal na. Hindi pa tayo nag-vlog, magkaibigan na kami yan. Pero itong isa ay talaga namang napaka-popular or napakasikat lalo na sa mga Generation Z or mga tinatawag na Gen Z. Ayan. Kasi po bata pa po ito, teenager, pero sobrang ang laki na ng achievement niya in terms of content creation, no, sa kanyang pagiging vlogger. So ayan, no, wag na tayo magpatumpik-tumpik, no. Ang makakasama natin ngayon ay si Miss Mitz Cheska. Ayan.
So si Mitch Cheska po mga kabalen, no, talaga namang very popular siya sa mga kabataan ngayon, sa mga kasing edad niya. And ang mga followers nito mga kabalen, hindi basta-basta. So ganun po siya kapopular. Pinagkakaguluhan nga to sa mga mall lalo na nung ICC kung natatandaan nyo. Talagang tinumog ito ng mga kabataan, mga Gen Z. Kilalang kilala siya. So we are very lucky or fortunate na makakasama natin siya dito sa content na to. At salamat na Ma'am Cheska or Mitch Cheska at napagbigyan nyo si Kabalen. Ayan. Okay, so eto na po tayo at papasok na tayo ng Mega Dike. So eto na, akyat na po tayo dito sa ating kaliwa. Ay, ay. You know, Mega Dike. We're entering Mega Dike. Okay, so ito na. Ito na tayo mga kabalen, no? So pag nakita nyo na itong kulay blue na pader, ayan, ito na po yun. So Bacolod Mega Dike Firing Range. Ayun, okay. So, bababa na tayo. Huy, nakakatakot. Dahan-dahan sa pagbaba dito mga kabalen kung pupunta kayo at nakamotor. Dahil pababa at pagkatapos biglang buhanginan. So, mahirap na. Dito na lang tayo mag-park. Okay. Let's go. Alright mga kabalen, so eto na, nandito na tayo ngayon sa destination natin. At itong vlog natin ngayon, sabi ko naman nga kanina, sa on the way natin dito ay special dahil may makakasama tayong famous Kapampangan vlogger. Ayan, so wag na natin patagalin, tawagin na natin siya, si Miss Mitch Cheska. Ayan. Hi mga kabalen! Munti ko pang nakalimutan. And andito tayo sa Bacolod Mega Dike, yung shooting range. At anong gagawin natin dito? Ano ba ginagawa natin dito? Makikipagbarilan tayo. Makikipag-bang-bangan tayo dito. So, ayan. So, ano bang nararamdaman mo? Excited ka ba? Kinakabahan ka? Boat. Boat, okay. So, first time mo bang mag-shooting range? First time. Ayan. Kaya kinakabahan. Ayan, okay. So, excited ako, no? Dahil meron tayong special guest ngayon. At syempre, we all know naman na talagang sikat na sikat si Cheska sa mga Gen Z. Ayan, so kami, pang ano na kami? Pang Thunders na kami. Okay, so abangan nyo kami dito sa Bacolod Mega Dike shooting range sa may Mega Dike mismo to tabi ng sa ano. may side ng Mega Dike. Oo. Kita naman. Ayan. Okay, so stay tuned at abangan nyo. Samahan nyo kami mga kabalen. Ang Bacolod Mega Dike Shooting Range ay matatagpuan sa San Isidro, Bacolor, Pampanga, sa mismong kahabaan ng Pampanga Mega Dike. Halos few kilometers lang naman ito from Olongapo-Gapan Road, Mega Dike entrance. Very accessible at very safe ito dahil katabi lang ito ng police station. Searchable din ito sa Waze at Google Maps. Okay mga kabalen, so eto na, no? Nandito na tayo ngayon sa Bacolod Mega Dike Firing Range or Shooting Range. Ayan, pagdating mo dito, unang-una mong makikita itong kanilang cafe. So pwede kang mag-antay dito
habang nag-aantay ng yung turn or yung pag-ayos ng mga gamit. So may coffee shop sila dito, pwede kayong kumain at pwede kayong magkape. Halika, samahan niyo ako, pasok tayo. Yun no, lamig. So air condition siya mga kabalen, no. 'Di ba? So marami siyang mga upuan dito. Ayan. So pwede kayo magtambay dito habang nag-aantay ng ng yung turn or yung mga gamit to, yung mga kakailanganin niyo. So doon tayo sa kanilang cafe. Ito. So ito po. Yung cafe nila, ito, marami silang mga menu dito sa taas. So pwede kayo mamili diyan. At pwede kayong mag-order dito sa counter. Ayan. So ate, isang white chocolate mocha. Magkano po yun? 150 po. Oh, 150 for white chocolate mocha. Ayan. So not bad, di ba? So makakatikim ka na ng napakasarap na kape for only 150 pesos. Ayan. As a beginner na katulad ko, very important sa akin na ma-orient muna bago salang. Para syempre alam ko yung fundamentals at mga safety precautions. Remember mga kabalen, totoong baril itong hinahawakan natin. Kaya kailangan talaga na maturuan muna tayong mabuti. Maswerte naman tayo dahil hindi basta-basta ang mga instructor nila dito. Dahil mga licensed professional ang mga nagtuturo dito. Sabi nga ni Metrobank, you're in good hands. Okay mga kabalen, no? So ito na, ang ating pinakahihintay. Tayo ay babaril na. So first na itatry natin ay yung pistol. Ayan, so lahat kami, sila Cheska, sila Cookie, ay pistol muna ang gagamitin. And then mamaya, not sure kung ano, update ko kayo. Let's go! Ready? Ano pare? Ayos? Ipawas ko ayos pare. Nice experience, tanggal yung lamig. So ayan, tapos na tayo sa pistol, no? So ngayon naman itatry natin yung rifle nila. So ganun din kina Cheska at Cookie, itatry din nila yung mga rifle. Ayan. So excited ako dahil ibang feeling, hindi na siya handheld, talagang mahaba na siya. Okay, let's go! Ready?
Order ng pistol, rifle, and sniper. Wow. Okay guys, ayun no, nakita nyo naman, nag-pistol tayo sa una at sinubukan din natin yung rifle. Medyo talagang mapapag-compare mo yung difference, no? Mas ma-recoil para sa akin yung handheld kasi dahil nga kamay lang yung gumagalaw. Dun sa rifle naman, dahil nakasupport siya dito, mas konti yung recoil. At saka para sa akin, mas accurate pagka bumabaril ka. So ngayon naman mga kabalen, eto, naglalakad tayo papunta doon sa kabila para i-try yung kanilang sniper rifle. Ayan. So samahan nyo ako, excited ako dahil iba na namang baril ito at a whole lot experience. Halika, let's go! Oh, Cheska, ano na? Parang hindi ko man natamaan yung bill. Parang hindi ko alam. Hindi ko nanginginig yun. So anong pakiramdam ng sniper rifle? Malakas. Speechless? Malakas ba? Malakas ba? Nanginginig ako. Nanginginig ka? Ayun mga kabalen, no? Ang lakas, grabe. Ang lakas ng impact ng sniper rifle. So ngayon, titignan natin kung may tinamaan ba naman ba talaga tayo. So hali kayo, samahan nyo ako, titignan natin yung target. Ayun oh. Uy, grabe, may isang bullseye tayo. Ayan. Isang bullseye. At ito yung mga iba. Ayun. Ang kanilang outdoor shooting range ay merong 8 lanes, 7 regular ranges at isang pang long range shooting. Sobrang lawak nito mga kabalen. Binubuo ito ng 6,500 square meters of land area. Kaya naman talagang marami kang magagawa dito. Okay mga kabalen, so this time naman pupuntahan natin yung kanilang indoor firing range. So nakita nyo kanina yung outdoor nila at yung dun sa dulo na pang sniper, yung pang long range. So ngayon, eto, pupuntahan natin ngayon yung kanilang indoor. Ayan. So indoor, sana, ayun, indoor firing range. Ayan, okay. So ala, pasok tayo. Isa pa sa pinagmamalaki nila ay sila ang kauna-unahang nagkaroon ng indoor shooting range sa buong Pampanga. Kaya para sa mga flawless at mga kutis porcelanang skins, pwedeng-pwede kayo dito dahil indoor na, air condition pa ang mga waiting area. Okay, so ito naman mga kabalen, no? So napaka-kumpleto talaga dito sa Bacolod Firing Range or Bacolod Mega Dike Firing Range kasi bukod dun sa meron silang outdoor, meron silang indoor, cafe, at ito pa mga kabalen, meron silang repair shop. Ayan. So yung mga gustong magpa-repair ng kanilang mga barel, yung kanilang mga ginagamit sa pang sports or pang firing, imbis na magbiyahe pa kayo papuntang Manila, they have the same quality of repair here. So hindi nyo na kailangan lumayo, meron tayo dito sa Pampanga. Dito lang yan sa Mega Dike. At kung nais mo namang magpa-repair ng iyong barel or plainly magpa-maintenance, hindi mo na kailangang pumunta pa ng Maynila dahil kung anong quality ng maintenance na hinahanap mo doon ay kayang-kaya nilang gawin dito. Kumpleto ang kanilang mga equipment at mga professional at talagang highly trained ang kanilang mga personnel. Kaya lalayo ka pa ba, kabalen? Wag na! Masasayang lang ang panggasolina mo. Hello po, I'm Kim, Range Secretary ng Bacolod Mega Dike Shooting Range. Meron po tayong discounted price on entrance fee for lowman, 150, government employee 200, retired government employee 250, senior 250,
License sport shooter, 250. Range member, free. Then, meron din po tayo para sa mga criminology na 120 pesos. I'm range instructor, Corporal Rafael Alejandro, to serve Philippine Army. Bali dito tayo sa may range membership. Bali itong 4,000 na to sir with free entrance na siya. Then yung one sang guest natin sir, free entrance din siya. Then may free siyang ID. Bali yung ID natin sir, ganito siya. Bali meron din siyang discount yung mga bullet natin. 1 pesos, then yung mayroon tayong corkage kung mayroon kayong dalang mga bala, meron tayong discount na piso din. Bali, yung corkage natin is 1 pesos na lang. Okay? Sa mga gusto pong mag-firing dito sa Bacolod Mega Deck Shooting Range, welcome naman po kayo. Just message lang po sa Bacolod Mega Deck Shooting Range FB page. Thank you po. Mitch Jessica Soliman. Congrats! MJ Mendoza. Congrats sir. Thank you, sir. Thank you. Marami po kami natutunan. Louis Leonera. Congrats sir. Nakakalain mo. Matutulog lang sana ako, sinama pa ako ni MJ. Alright, ayan na mga kabalen, no? So napaka-exciting ng content natin for today. At syempre kasama natin ang dalawa sa mga famous Kapampangan vloggers. Ayan, si Mitch Cheska at si Cookie Motovlog. Ayan, so nag-enjoy kami, sobra. At sana nag-enjoy din kayo. At sa mga patuloy pong sumusuporta kay Kabalen Motovlog, maraming salamat po. Kaya once again mga kabalen, this is Kabalen Motovlog saying, stay safe, ride safe, and God bless.